Ayan sir, bali nandito na po tayo sa monitor screen. Bali, didemonstrate ko po muna yung, yung working program po natin bago ko po explain yung mga codes niya. So, ito po. I-run po natin siya. So, meron pong JPanel dito. So, kahit ano pong name ang pwede gusto nyo pong ilagay. For example po ay name ko. Genesis na lang po. O kaya po ay Gen. Yan, Gen. So, kung makita nyo po, wala po siyang laman dito. Okay, so, ayan po, view layer. For example po, maglagay po ako ng pencil. Lagay ko po sa office equipment, then description, Mongol, area Luzon, stock, 50 stocks, price 100. Ayan. So, kung makita nyo, sir, meron ako dito sa taas, view by location, view by category. So, dito yung mga text fields ko, ayan. Tapos, ito po yung table ko. Ito dito sa taas. Ito po yung nagdo-draw ng data sa tatlong server. Yung pong server sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. At meron pong isang server na para sa mga user. Tapos, kung ano po yung pangalan or yung naka-display po dito or kung sino po yung nag-login, yun lang po yung data na magla-load sa kanya. So, for example, kung kahit po sinong user, kung magpapasok po siya, ang makikita lang po niya yun sa kanya. Tsaka kung gusto niyo po makita lahat, yan, for example po, nag-all siya, dagdagan lang po natin ng example po ay scissors. Hindi, ano naman po ito? Desktop computer. Sa IT, all in one. Higyan po natin siya sa Visayas, 3, hindi, 1. Lang natin, 75, 1, 2, 3. Ayan. So, nag-set po siya automatic sa area kung saan niya nilagay yung item. So, dito po naka-display po siya, Visayas, Visayas. So, kapag nag-switch po tayo sa view by location sa all, madi-display po sa kanya yung lahat ng ano. So, kung dito naman po, view by category, kung ano pong gusto niya ma-view, IT, nasan ba to? Yan, office equipment, pencil. So, yan po yung ano, yung po yung basic na basic operations po ng aking program. Ngayon po, kung mag-update, Visayas. Update po natin sa, so galing po siya sa Luzon, i-update po natin sa Visayas. Or sa Mindanao po. Ayan. Deleted in Luzon DB successfully. Added to Mindanao DB date. Oh, sorry. Ano po siya. Redundant yung ano dito. So, ayun po. So, napalipat na po siya sa Mindanao. Tapos, kung i-switch po natin sa all, ayan po siya. So, ito po, kung, ito lang pong ginamit kong isang table, data checker table, para lang po ma-identify natin. Although ito po, sa isang pag sa user view po, pwedeng wala na po itong data checker table. Pero for the purpose lang po na ma-check natin kung tama yung pumapasok po nating data, in-include ko po muna siya dito. So, ito po yung ID, 1011, 1011. So, dito po natin siya ma-verify. 10 Mindanao, office equipment, then yung 11 Visayas, desktop, computer, IT. Ayan. Ngayon, kung for example po, kung maglalagay lang po tayo ng isa pa. Kuwari po switch po tayo sa all. Ayan. Cut. Kuwari po, cut. Tapos po ay furniture. Ayan. Tapos cut po sa Luzon. Ayan. Item added successfully. Added to check data table. Ayan, sa Luzon po. Ngayon po, napansin nyo po, nagkamali kayo ng pasok. Pwede nyo po siyang i-delete. Ayan. Deleted successfully. Deleted in data checker table. Yan. So, dalawang beses po siyang ni-delete doon sa mismong database po no, kung saan location siya nakastore at saka yung doon sa user database. So, okay po. So, makakita nyo po sa all, wala na po siya. Okay. Ngayon po, paano po kung ibang user? Close po natin siya. Katulad po ng ginawa natin kanina. For example po, sir, ay Juan.
Ngayon, pagpasok po niya, pag-load, wala po siyang kalaman-laman. Tapos kung, or hindi, ulitin lang po natin. Ayan. Ngayon, bigla lang po siya nag-add. Cow. Ayan. So, mangyayari, papasok rin po siya sa database. So, ano lang po siya, simplified na version lang po ng login, tsaka yung entry niya. So, kung sa user, medyo ginawa ko na po siyang flexible ah, para hindi na po mahirapan yung user, tsaka kahit ano pong gusto niyang ilagay, bahala na po yung application, kung saan niya ilalagay na database. So, kung for example po nilagay po niya sa Mindanao, then nilagay rin niya doon sa database ng user mismo. Okay. Tapos yung sa coding naman po, makita niyo po dito. Yan. So, nag-zoom in lang po. Ito po yung server ng main PC ko. Nandito po yung ano niya, yung XAMPP. Tapos nandito yung yung ano po, yung Luzon database. 50, ito po yung Visayas, ito po yung Mindanao. Tapos nandito naman po yung database po ng per user. Bali ito po siya. Bukas po yung ito po yung sa ayan. Wait lang po. Wala siyang sa Luzon. Double check ko lang sir kung dyan. Wala po talaga siya sa Luzon. Okay, refresh. Try po natin siya cellphone. Hindi, ano lang po, hammer. Long, red. Okay, so meron na pong sa Luzon, Visayas, Mindanao. Tapos kung i-check po natin sa database, andun na po siya. Ngayon ito po yung sa Luzon area po, ano. Tapos dito po sa server, tinan po natin siya. Minimize lang po natin lahat. Hindi, close. Close na lang po natin to. Minimize. Server 1. Ayan, ito po yung server 1. Ayan po. So, naka-on po yung kanyang XAMPP. Tapos, ito po yung sa area ng Visayas. So, kung makita nyo po, ang kanyang IP address ay 51. Okay. So, yan po sa Visayas po natin. Yung isa po nating server ay ito naman po yung sa Mindanao. Ayan po. Ayan. So, dalawang Mindanao. Tingnan po natin kung saang ayan. Tapos ang IP po nito ay 52. Ayan po. Tapos last po yung server 3 natin. Bali ito po yung pang-apat po ito po yung pang-apat na server. So yung main PC, yung Luzon, Visayas, Mindanao, tapos saka po itong users. Bali ang pangalan lang po niya sa virtual OS ay server 3. So ayan po siya. Server 1, server 2, server 3. Ngayon ito po 53 po siya, ang IP address niya. Tapos kung dito po makita nyo, users database, user data. Ayan, nandito na po yung data ng ng mga products ng per user. Ayan.
So, yun po yung connection po natin sa bawat server. Tapos, ang didiscuss ko naman po ay ah, yung coding. Okay po. So, gumawa po ako ng ng, kung makita nyo po dito, sa left side. So, dalawa po yung, isa pong JFrame, isa pong JPanel, tsaka po ito, isa pong class. So, nakahiwalay po siya ng package sa DB. So, ito po yung item connector. Ito po yung ginagamit ko pang connect sa bawat server. So, 50, 51, 52, 53. Okay. Tapos, sa supplier po, ito po yung JPanel. So, ito po yung sa login na ginagamit ko. Tapos, dito po, nilaglagay po ako siya dito. Event key press. So, dito po siya. In-equal ko po yung kanyang function. Ito. In-equal ko po yung kanyang function dito sa button login. Para po, pag type po ng pangalan, enter na lang po yung pipindutin niya. So, ito po yung function naman ng button login. Para ipapasa po niya, didispose po niya, i-close po niya yung JPanel once na napindot yung button. Tapos, iloload po niya si supplier 1B. So, yun lang po yung pangalan ng ating JFrame. Supplier 1B. Okay. Pag wala pang in-input na pangalan, lalabas po ito, please enter name. So, for example, ito. Yan, please enter name. Wala pong nalabas po siya. Ngayon po, sa supplier 1B, sa design, saan po ba magsisimula? Ngayon po, sa view, start po na lang po natin sa taas. Sa pinakang taas po, ayan. Dito po nalabas yung name. Wait. So, dito po muna tayo sa sa init components po, sa pagka-initialize niya. So, dito po, ilo-load po niya yung username na variable na binato po ng JPanel. Ito po, yung username. So, dito po, kinuha yung value nung nasa text sa username na variable. Tapos, yun po yung binato po niya sa supplier B. So, ngayon po, tinawag ng supplier B. So, dalawa po yung pag-call ng init components niya. Sa pangalawa, kinuha yung username. Tapos, yun po yung sinet po natin sa label username. Ito po yung label username. Kung makikita niyo po dito sa code. Ayan. Label username po siya. Ayan. So, load po siya. Then, ito, create a non-existent. Ito po yung yung pag-load po ng program, for example, ayan, nakaselect po siya. Pero pag pinindot nyo po siya, pumili kayo ng 4, wala na po yung select. So, nilagay ko po yung ganitong code po para doon. Ayan. So, para mag-default po siya sa select. Okay po. Tapos yung prevent dragging of table. So, para hindi naman po, para pag nagra-run po yung program, saan po ulit? Hindi po nadadrag, hindi po nalilipat yung columns ng table. Tapos ito po yung pag-load ng dalawang table, yung sa user table tsaka po yung item table. Pero zero po sila, zero rows. So sabihin ay zero row po siya, yung complete, wala pong naka-display. So may mahaba lang pa akong dito, inalis. Kasi nung una po, naka-display po yung pag run ng program, naka-display po kagad yung all. Ito po, load all. Pero inalis ko po muna siya para mas malinis po siyang tingnan pagpasok ng user. Okay po. Tapos simulan naman po natin dito sa taas po, dito sa may sa may text, sa may tapat ng name. Bali, tama. Nag-load lang po pala talaga siya ng Yan. So, bali nag-load nga lang po ako dito ng ng username. Para yun po yung gagamitin kong data pang-receive ko po ng dito po sa table sa baba. Okay. Tapos ito, sir, ito pong sa view by location,
Meron po ako ditong events na when item change. Ayan. So, kinuha ko po yung mga value niya, tapos nag-initialize po ako dito ng mga variables na gagamitin ko po dito sa try catch. Saka, so, dito po sa coding ko, sir, marami po itong nested na if-else. Ayan. Tsaka, puro ano po siya, puro nested while loop din. Tsaka, merong pong try catch na nasa loob ng if-else statement. So, ayan po. If all is selected, yan. Ito po yung madi-display po niya. Bali, try ko lang po siyang i-explain. Medyo mahaba na po yung coding ko. Medyo katupaan na po, kumbaga. Nalilito rin po ako sa sarili ko pong code, ah, pero naintindihan naman po kahit pa paano. Ano po. Okay, select item. So, initialize ko rin po yung connection dito. Tapos dito po tinawag ko yung nag-connect po ako doon sa user table. Tapos select from user data. So, ito po yung function nung sa all. Ayan. So, ginawa ko po dito, nag-connect po ako sa Luzon. Dito po sa Visayas, dito sa Mindanao. Kung mapapansin niyo po, get connection 1, get connection 2. Dito po sa item connector, yun po yung pangalan po nung dito sa may item, sa may class po nila. Ayan. Get connection 1, get connection 2, get connection 3. Yung get connection 3, yun po yung users po natin. Ayan po. So, ito po yung pag-load din nung ito po yung pag-connect po dun sa table, or sa database. Tapos, meron po siyang query na i-run. Ito naman po yung pag-display po niya. So, dito po, get ID, location, product name. Tapos, di-display po niya yung, ito, add row. Tapos, yung row count, mag-add po siya, mag-increment. Ayan po. Ito po yung yung if, ito po yung ginamit ko pong pang-close ng connection. Kasi, nag-try po ako sa main PC, yung lahat nandun yung server. Pakita ko lang po. Yung sinubukan ko dito nandito yung server ng Luzon, Visayas, Mindanao, at saka yung user. So, nagkakaroon po ako ng connection problem kasi marami pong connection nag-i-stuck. So, naipon po siya. So, kailangan pong i-close yung mga connection. So, ayun po. At ang isa ko pa rin ginawa rin, sir, para mas sigurado pong malaki yung unang connection po. Show variables like max connection. Mali. Show variables like ayan po. Max connections equals 1,000. Ang default po niya 150. So, sinet po muna natin siyang 1,000. Po. Para sigurado pong wala pong aberya sa natin, sa pag-run po ng program. Tapos sinamahan ko na rin po siya nung pang-close po ng connection. Ayan po. Dito naman po, when first item is selected, sa Luzon, ayan, Luzon lang po madi-display sa kanya. Medyo nakakalito po siya kasi, pag tinignan niyo po yung program, kailangan mag-match po yung item table tsaka yung user table. So, una po, niloload ko po muna yung user table, tapos kinukuha ko po yung kinukuha ko po yung variable po niya ng user, at actually lahat po ng item ID, location, category, user. So, maliban lang po doon sa mismong ID niya. Tapos, niloload ko naman po yung item table na may condition po na mag-meet po yung nandito. So, while data in user table equals data in item table, it will display. So, ganun po yung ginawa ko dito.
Ayan. So, pare-paras lang naman po yung ano nyo dito. Magkakaiba lang po siya ng connection sa server. So, Luzon, Visayas, Mindanao. Okay po. Tapos dito pa sa view by category. Same concept lang po siya ng view by location. Pero ito po ay nakabase naman po dun sa sa category po natin. Yan. So dito pa nag-initialize na lang pulley ako. Ayan. Tapos nag-try catch po ako dito. Nag-initialize din po ako ng connection po sa database. Ayan. Tapos sinanda ko na po dito yung mga queries. Ayan po. User rs.next. Asan yun? Ayan. If all is equals, view category. So, ito naman po yung pag na-select yung all, ito yung magdi-display po sa kanya. Ayun, punta po tayo sa ayun, if IT is selected. Ngayon dito po, pag yung sa IT naman ang lalabas. So, same concept nga lang po ng nung sa view by category. Pero, iba naman po yung kanyang pinagbabasehan para mag-load yung yung hindi. Tama nga. View by category. Ang bali ang kinuha ko lang po dito, item, niload ko po muna yung user table, tapos ayan, kinuha ko po yung kanyang item ID, location, tsaka product category. Tapos, ayun, if Luzon equals location, ayun. So, kung Luzon po yung yung location po niya na lumabas sa user table, i-display po niya yung mga nasa item table na nandun na ganun po yung kanyang product category. Ayun po. Ayan. So, sa loob po nitong if IT is selected, Luzon, Visayas, Mindanao. Yun, nasa loob po siya. So, meron din po ulit tayong close na connection. Sa furniture, ganun din po. Sa office equipment, ganun din. Tsaka po sa tools and machineries equipment. Ngayon po, dito sa lagay po natin dito sa add button. Dito po sa add button, ayun, nag-initialize po ako ng variables. Tapos po ay naglo-load. Dinouble check ko lang po kung nagre-record yung yung microphone. Ayan. So, store values po. Kinukuha ko po yung yung lahat po ng data nung nasa text field. So, kinuha ko po yan. Tapos, store values combo box. Ayan. Kapag hindi po ito naman po, kapag hindi po nakapili yung user, kapag hindi po siya nakapili ng, for example po, refresh. Ayan. Kuwari po, sa Luzon. Lagay po natin ay tiger. Hindi. Cat, na lang po ito. Ayan. Hindi po nalagyan ng location, hindi po siya mag-add. So, yun po yung ayan. Tsaka dito nga po pala sa item stock, tsaka sa item price. So, hindi po pwede yung ayan, hindi po pwede yung numbers. I mean yung letters po. So, pure numbers po ang tinatanggap niya. Ayan. So, balik po tayo dun sa code. Ito po yung sa add button. So, yun nga po yung sa combo box kapag hindi napili. Okay. If Luzon equals value, insert into. Ito naman po yung sa pag-add ng sa server 1.
I mean sa Luzon database po, sa main PC. So, pop-up message, item add successfully. Tapos, display Luzon table, and ito po. Add to user DB. So, connected po siya sa user table. Then, pop-up po again. Tapos, ito po yung sa display po siya. Ito po kasing pag-execute ng query, madali lang, hindi na po madali. Maikli po siya. So, maikli lang po siya kasi once na, dalawa lang po yung execute eh. Yung pag-add po sa Luzon at yung pag-add po sa user table. Ang medyo mahaba lang po yung sa pag-display. Yan, so, medyo nakapahaba po siya kasi dalawang while po siya. Yan po lagi siya sa bawat pag-run po nung pag-display po ng table. Okay. So same po ng concept ng pag-add sa Luzon, yun sa same lang po sa Visayas, sa Mindanao. Ayan. Ayan. Pag makita niyo po dito, for example po dito kapag in-add po sa Mindanao or sa Visayas o sa Luzon, makita niyo po sa last, merong combo box branch set selected item Mindanao. Yun po yung nangyayari kapag nag-a-add po tayo ng hindi. Tama. 1-1. Add sa Luzon. Item added successfully. Added to check data table. So, ayun po, yun po yung pag sa Luzon or sa Visayas sa Mindanao, madi-display po kagad yung area nun sa Luzon niya. Bali yun po yun. Yan. So, ayun, nag-default po ng nag-clear po yung field. Ayan. Ito naman po yung sa update button. So, ayun, ito po dito, kinuha ko po yung data po nung mismong table. For example po, run ko lang po ulit. Pag select ko po ng isang row, kukunin niya po dito yung selected row. Tapos dito, kinukuha niya dito yung makita niyo po dito. Yung value sa zero index. So, kasi yung count po ng column natin, from ID to status, ilang columns po? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang count po niya ay 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yung 0 index po, yun po yung ID. Ngayon, yung location po, siya naman po yung 1, 0, 1, yung count. Tapos, yung isa po ay 0, 3, 0, 1, 2, 3, which is yung category po yan. So, pagka-click po sa selected sa row, kinuha ko na po yung value niya. Tapos, ito po, meron po akong hinandang queries. Pero hindi ko po siya nagamit. Kasi parang na-replace ko na lang po siya ng queries sa Tapos ito po, store values. Kinuha ko nga po yung data ng nasa mga text field. Ayan, ito po. So, naglalagay lang po ako ng mga notes kung ano po yung i-edit ko or hindi. Ayan, if location branch. Okay. Kaya pala maikli. Ito po, if location equals branch. If location, pag sa update po, kapag mag-update po ako, ayan. Pag same po ang location sa branch, bali ito po yung branch natin. Hindi naman po ito yung branch. Kumbaga, ito yung location din. Pero ang pangalan lang po niya kanyang variable or yung at saka yung combo box ay branch. So, pero same lang po yung kanilang kumbaga same lang po yung ginawa kong meaning niya dito. Magkaiba lang po sila ng variable name. Ayan po. Luzon. So, if nakalagay po dito, if value 2, if location equals branch, ayan. If value 9 equals value 2, kasi yung value 9 po, yun po yung value ng combo branch, yung nasa taas. Tapos yung value 2 po yung value naman ng location na nasa baba.
Ayun, pag nag-equals po siya, medyo maikli pa ho ito. Kasi update lang po siya. So execute, tapos isa pang execute. So update successful, dalawa pong update successful. Tapos display po ng table. Ayan. Sa Visayas, ganun din po. Execute and display. Sa Mindanao, execute and display. Ngayon po, if location is not equal to branch, kung nag-update po ako ng sa Visayas na galing sa Luzon. So, ibig sabihin po dito, transfer from current database to new database. Kaya, for example, ito, if value 2 is not equals to value 9, which is, yung location at saka yung branch, didelete ko po muna sa current branch. So, yung ginamit ko pong store, yung pag-store ko po dito, yung pinakita ko po kanina, yun po yung gagamitin ko na pang delete. Ayan po. Ayan po, location delete. Ito po yung variable nung kinuha ko yung location. Yung location po ng database. Ayan. So, dinilit na po niya dito. Ayan. Kasi dito po, Luzon, ayan, location delete. So, ang connection po niya sa Luzon database. Ayan po. Kung sa Visayas naman po siya, kung Visayas naman po yung, example po dito. Ayan. Kung Visayas naman po siya, ito po yung code niya para doon. So, sa Visayas database naman po siya nakakonect. Ayan. So, kung sa Mindanao naman po siya, ayan, ito po yung kanyang, ang connect po niya ay sa Mindanao database. So, yan po yung delete niya sa current database. Ngayon po, yung pag-insert, ang kukunin naman po niya ay yung location dito. Ayan. If Luzon equals value 2, yun po yung location, then insert po doon. I-add yung na-store po nating variable sa mga text field, yun po yung i-add niya. Ayan. Ito po yung variable sa mga nasa text field, tapos yun po yung i-add natin. Ano pa ba? Ito naman pong isa, makapansin nyo, parang nagsosolo po siya doon. Ito po yung teka, psget cnadd. Niload po niya dito yung yung database nung Luzon. Tapos kinuha niya po yung ID. Yung pong number nung sa ito. Ayan. Kinuha po niya yung ito, for example dito po 6 at 7. So kinuha po niya yon, tapos kinonect sa 3. Tapos since na sa user data dito po sa ating server 3, kasi dito po hindi po tayo magde-delete ng row kapag nag-update po tayo. Kasi ang update lang, yung delete tsaka yung insert into po ay ginagawa lang po natin kapag from Luzon to Visayas or Visayas to Mindanao. Although yung data po nung user, dapat po ay nakastore lang sa user data. So, hindi po tayo mag-delete sa kanya. Ang gagawin lang po natin sa kanya update. So, kinuha po natin yung niload po natin yung mga ID po nung transfer natin. Yun po yung pagbabasehan niya dito. So, update user set data item ID. Kasi pag naglipat po ng database, magbabago na po yung kanyang ID para po magtugma po dun sa count. Ayan. So, ganyan po yung pag-update po ng nung user data. So, ayan po. Added to Luzon database update. Ayan. So, same lang po ng add. Pagka-update po, load po niya kung saan nakaset yung location. Kung saan niya in-add. So, yun po ang kasunod na i-view sa program. For example po ay ito. Transfer ko po sa Mindanao. Update. Ayan. Deleted in Luzon database successfully. Added to Mindanao database. Ayan. Redundant po ulit siya. Ayan. So, nag-load po yung Mindanao niya after nating i-update. So, yun po yung nandito.
nati-trigger po kasi yung yung function ng category na items change kapag nag-select po ako dito. So, yun po yung concept nung sa update. So, same lang po yun sa Visayas, tsaka same lang din po sa Mindanao. Tapos yung sa delete naman po, ganun din po, store value. So, kinuha ko po ulit yung data nung row. Ayan, tapos, ayan. Kung yung sa row po na acquire po niya yung kung nakalagay po ay Mindanao, yung location, or Luzon, kukunin po siya sa server kung ano po yung pangalan ng server niya. For example, dito, if Luzon, yung nakalagay dito, ayan, kukunin po siya server 1. Tapos yun, run po niya yung SQL query. Yung SQL query po ay ito. Ayan po, delete from items where ID delete. Ayan, sige po. So, dinamihan ko na po yung kanyang condition. Yung condition po, yung where ID delete equals, ID equals ID delete, location equals location delete, category equals. Para po mas sigurado na yun ang madi-delete po natin. Tapos, ganun din po sa user table. So, delete din po siya. So, ito po, naka po siya, yung variable SQL nag-load ito. Hindi po siya nirekta ko po siya dito. Pero same lang naman po sila. Ayan. So, ito, load po ng table. Ito, basta pag meron po akong nested while loop. Ayan. Usually, pang-load ko po siya ng table. Ayan. So, ganun din po sa delete sa Visayas. Same rin po sa delete sa Mindanao. Ayun po. Tapos, ano pa ba? Refresh. So, dito naman po sa refresh, nagki-clear lang po siya ng text field, tsaka yun, store niya dito. Tapos, ayan, equals refresh to Luzon. So, value. Ayan, kung ano po yung pangalan ng kung ano po yung value nung nandito, yun po yung ilo-load niya. Ayan. So, ito medyo maikli lang po siya. Ayan. Ito na po yung kanina, yung button add. So, ayun po. Bali, siguro na-discuss ko naman po yung functions po ng dalawang combo box, yung pag-view po niya. Tapos add, update, refresh, delete. So, tapos ang naka-ano lang po dito, hindi po editable yung ID tsaka yung item status. So, dito po sana ang purpose ko ay for sa customers, pero nag-focus na lang po ako dun sa yun sa inventory po ng mga products. Tapos, ayun po, bali mag-try lang po ako ng isang run. Ayan, sige po. For example po ay mag-add lang po ako ng multiple products. Kuwari po ay Bernaldez. Sige. Lagay ko po ay smartphone, IT, LG, Luzon, 1, desktop computer, IT. Lagay po natin na all in 1. Visayas, item stock, example, 75. 1, 75. Hammer. Brown.
Visayas 3, price 450. Nails, lagyan po small. Visayas po ulit, stock 200. Item price, example po ay 1 piso. Ano pa ba? Scissors, office equipment, yellow, zone 3, hindi, para ito 15, tapos ito ay 65. 8, 12, 13, 49, 8, 12, 13, 49. Okay, Luzon 8, 9, 8, 9. Visayas 12, 13, 14, 12, 13, 14. Oh, wala pala akong Mindanao. Okay, refresh. Ano ba yun? Keyboard, hindi. Sofa, furniture, brown, location, Mindanao, 3, 200. Mali pala. 12,000. Ayan. Sample po ay executive chair. Hindi. Furniture. Example po lagay natin sa furniture. Ayan. Naman natin ay 25. Ano pa ba? Speaker. Lagay po natin sa IT. Loud. Visayas 1, 30,000. Tapos po ay ano pa ba? Pencils. Mongol. Zone 50, 25. Ayan. So marami na pong nakapasok. Ayan. So desktop computer. Zone 8, 9, 10, 8, 9, 10. Visayas 12, 13, 14, 15, 12, 13, 14, 15. 13, 14, 13, 14. Tapos Luzon, Visayas. Yung speaker, transfer po natin siya sa Luzon. Ayan, Luzon. Update. Speaker. Visayas. Wala na po siya sa Visayas. Okay, desktop computer. Sa Mindanao. Okay. Transfer po natin sa Luzon. So, in desktop computer, po. Mindanao. Delete. 8, 12, 13, 14, 9, 10, 11, 10. 8, 12, 13, 14, 9, 11, 10. Okay. 7, 8, 9, 10. Bernaldez.
Ngayon po, yun po yung demonstration po ng yung parang last preview po ng program. Tapos isa po pong gagawin na last ay try ko lang po i-run yung program sa ibang sa iba pong virtual OS. Okay. Ayan. So, naran ko po siya sa server 3. Try ko pong i-login dito yung mhm. Tingnan ko po kung kaya po ng server. Unknown database users. Mati siya nag-run. Tama ba na box nito? Ayun sir, bali nagkaroon lang po tayo ng problem dun sa pag-run po ng program sa ibang virtual OS or sa ibang computer. Pero ngayon po, napagana ko na naman po siya. So, try ko lang pong i-run. So, ito po yung sa server 3 or yung sa database po nung or yung ayun na lang po yung ginamit ko. Ayun po. Ayan po. So, naglo-load naman po siya. Luzon, Visayas, update. Ayun. So, naglipat naman po siya. Ayan, Mindanao. Oh, so walang Mindanao. Smart 1111. LG 111. Mindanao. 3. Smartphone 1111. IT 1111. Mindanao 1. Ayan. Ayan, so delete. Ayan, ito naman po yung sa server 2 natin. Ayan. Server 2, server 1, 1. Ayan. Cow, cat, zone. Okay, so working naman po siya sa tatlo. Bali, ayun po, Doctan, yung presentation ko po ng project ko po. Okay. So, medyo mahaba lang po siya, pero sana po naintindihan nyo rin po, Doctan, ko anong
Ang haba po nung, medyo mahaba lang po talaga yung ano ko po nung sa code. So, yun lang po. Maraming salamat po, Doktan. So, okay po.